karotang ulam, sita, kamatis, pechay, talong, orange. Para saan yung orange sa ulam? Sinigang na orange. Sinigang, anong laman ng sinigang? Makalat. Ako na bahala mag-ano, gawa ng smokies. Love you. Ano yan na sayas? Hindi laruan. Ay, lang kay mama. Ang dami yan. Asayas! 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 Gayon mo si mama. Sige na. Ganun ka, asayas, oh. Ayos! Asayas! Sige na. Ngayon ay November. Kamunta ko na eh. Kahapon? Pipili na lang. Naglilinis na naman, oh. Boy! Ha? Sayas! Sayas! Saging. Nalagay niyo. November 20, 11 AM na kami nagising. Bakas tayong tulog, alauna, no? Habang tulog, siguro bumawi kami sa mga puyat. Ito, tiyan mo. Panipors ako dito, malo. Yung Poco X3. Wala siyang ka-force. Okay.